Hello mga ka-project, andito tayo ngayon sa Asingan, Pangasinan, kung saan meron silang napagandang park. Punta ito, medyo manami na rin yung tao. Ito kabubukas lang ata last week kasi sinara nila ng 2 weeks, tapos inopen na ulit ngayon. So dito tayo sa kanilang Pulse Park. Yan, dito tayo sa fountain kasi yun yung pinakamaganda. So ito na yung kanilang attraction dito, yung fountain yan. Of course para sa mga bata yan. Yan mga project, hindi lang nakailaw yung iba, sayang, ganda sana, mas lalo sana maganda to pag nakailaw lahat. Ang ganda ng parang. Yan. So kung hanap si Mahal ng pagpipicturean, hindi naman ako magaling magpicture. Ang ginagawa mo dyan, bibideo ako. Ayan po, dito punta tayo sa likod. Yun. So dito meron mga upuan pwedeng pagtambayan, at meron pa sila yung silaw-silaw sa Pangasinan. Ito siguro yung sa Maycon naman to, parang sa Greece ata na nagkakamali. Ganda ng pasok ng ilaw dito sa camera. Ang cute. Ganda ng puti. Muna tayo. Dito naman yung playground. Makita. Dito naman yung playground sa mga bata. Yung ginagawa pa lang nila. Maganda to pagkatapos. Kasi magiging magandang park na tourist attraction ng park na to. Maganda yung park na to. Ginagawa nila.
ito naman, di ko alam kung anong inspired nito, saan ba siya nanggaling, pero maganda yung pagka-design. So medyo madilim lang sa part na to, kulang ng lights, pero okay na, maganda naman pag sa personal. Hindi lang, wala lang talagang pailaw, yun ang sunan talaga ng ilaw. Answer na po yung XC. Tayo tatapos, pauwi na rin tayo kasi medyo gabi na. Madilim sa daan dito sa Singgan, yun lang ang problema. May part na napakadilim, mahirap na paggabihin. So dito na tayo, bye bye.